Diyos nating malapay ng mga minamahal, siya pong babalik yan ng million times, trillion times, higit pa sa inyong pangailangan mga minamahal. Sa oras ito mga minamahal, at tayo po'y tumayong lahat mga minamahal bilang tanda ng paggalang salita ng malapay noon. Inaanya ng bawat isang mga minamahal, tayo po'y tumayong lahat. Amen. Lahat muna na nagagalak sa pagkinig ng salita ng malapay noon. Pumalakpak sa ating Diyos na buhay. Amen. Muli na naman tayo mga minamahal, busugin ng malapay noon sa magitan kanyang salita mga minamahal. At narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating pong beloved ordained preacher, kay Bubunir. Amen. Praise the Lord. You bless you, beloved brother, our Lord. Our beloved elder, let us pray. O punukilan, papagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, amin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli, sa maghapon ay amin sa pusong pinasalamatan ka sa dakilang pribilehiyo na pinagkalobo sa amin upang malaya na sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Ama, sa naunang yugto na nagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patutuo, awitin yung mga awit na hindi mo kami binibigo, ibinuhos mo sa aming kalagitnaan ng pagkatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay ng may katapatan yung mga nagpatuloy na tumatalima sa banal na kautusan. At muli, kami po'y mag-aral ng mga salita, ngunit kami munang lahat na narito ay nanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, order ni beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Aming sinasaway ang mga demon ng pag-alinlangan, demon ng hadlang, demon ng antok. We bind the power of darkness. Cast all from us in Jesus' name. Adwin thy word, O Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapay noon maminamahal. Huwag nating pagkaitan ng palakpak ang ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Totoo pong mainit maminamahal, pero mas mainit sa impyerno. Amen. Amen. Bali wala yung init na yan dahil sa ating mga Kristiyano. Pareho lang yan, mainit o malamig o naka-air condition ka. Mahalaga, malaya tayong nakapagpupuri, nakapagluluwalhati, sumasamba, na ibibigay po natin ang pinakamataas na papuri, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At makabalik tayo sa ating mga upuan, maminamahal. We give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor, beloved Mama Dear, Lina Kumon Almeda, sa kanilang mga beloved children-in-law, great-grandchildren, sa ating beloved pastoral workers, elders of the church, minamahal ang mga kapatiran, datihan at baguhan. Welcome po sa ating beloved visitors. Kung mayroon po tayong kasama ngayon, ating mga bisita, at mga baguhan nating mga kasamang bagong ligtas, sa ating anniversary lamang last March. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at ang ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord! At maminamahal, yung mga kabataan, huwag tayo magpa-istorbo sa init. At alis-alis sila dito talaga sa harapan para sama-sama nating pag-aralan ang salita ng Diyos. At sa hapong ito, maminamahal, hindi mabilis ang orasan, 2:45. Hindi tayo makapaniwala na ganito katagal dahil most probably, usually, ay tayo po ay abot lamang ng mga alas 3. Pero ngayon, maminaman, alas 3 na. Ngayon pa lamang tayo makapakinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. So, sa hindi pagtatagal, open your Bible in the book of Isaiah. Chapter 40, verses 28 up to 31. And we are talking about the topic, They that wait upon the Lord shall renew their strength. Ito maminamahal dahil kanina ko pa napapansin. Kagabi pa, doon sa ating overnight prayer, aking nakikita maminawal para tayong mga talunan. Lahat tayo parang lantang gulay. Amen.
Amen. Totoo pong nakakapanghihina itong init, pero maminamahal, isusurpass po natin. Atin pang talagang ipakita sa ating mahal na Panginoon tayo mas mainit dito sa init ng ating mundong kinagalawan. Amen. Praise the Lord. Kindly, basta po, dahan-dahan lang, maminamahal. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Dito po sa aklat ng Isaiah, ang kabanatay 40, ang talatay 28 hanggang 31, hindi mo baga naalaman, hindi mo baga narinig, ang walang hanggang Diyos, ang Panginoon, ang may lalang ng mga wakas ng lupa, hindi nanlalata o napapagod man. Walang makatarok ng kanyang unawa. Siya'y nagbibigay ng lakas sa mahina, at ang walang kapangyarihan ay pinananagana niya sa kalakasan. Pati ng mga kabinataan ay manlalata at mapapagod, at ang mga binata ay malubos na mga bubuwal. Ngunit silang nangaghihintay sa Panginoon ay mga babangong lakas. Sila'y paiilang lang na may pakpak na parang mga agila. Sila'y magsisitakbo at hindi mga papagod. Sila'y magsisilakad at hindi manghihina. Amen. Pagpalain po ng mahal na Panginoon ang mga salita na ating binasa. Praise the Lord. Narinig ninyo, maminamahal? Lahat daw ay nanglalata, maging ang mga kabinataan. Amen. Ang mga malalakas, talagang manghihina. Ngunit, maminamahal, mayroon tayong, ito pong salitang ito, maminamahal, ito po'y binitawan ng Diyos. Ito po, hallelujah, ay, ang sabi rito, ito ay pangako ng Diyos. Ang sabi rito sa English, sa 31, verse 31, kindly. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and shall walk and they shall walk and not faint. Ang sabi rito, maminamahal, sila daw na mga nag-aantay sa ating mahal na Panginoon, ang Diyos mismo ang nangangako. Kung ikaw ngayon ay nanglulupaypay, ikaw ngayon ay nanlalamig, ikaw ngayon ay nakaramdam, maminamahal, hallelujah, sa kasalukuyan, na tila baga parang dinadaganan ka na ng mundo, sa mga problema, sa mga suliranin, sa kahirapan, amen. Ano man ang iyong kinakaharap ngayon, ang sabi ng ating malapan, ang kanyang pangako, siya ang magbibigay sa iyo ng kalakasan. Siya ang magbibigay sa iyo ng patnubay. Siya ang magbibigay sa iyo ng gabay. At hindi kanya pababayaan. Amen. Ikaw daw ay bibigyan na ng katulad ng isang pakpak. Hallelujah. Ng agila. Nakita ninyo yung agila, maminamahal? Ito po'y pumapailang lang sa itaas. Nakakala niyo po, talagang walang problema, palingalinga. Talagang sumasabay sa agos ng hangin. Amen. Amen. Praise the Lord. Hindi nang lalata. Hindi nang hihina. Pero ang tanong dito, maminamahal, anong gagawin natin? Dahil dito po sa mensaheng ito, hindi po nangahulugan na tayo nakatunga nga alaman, tayo po'y nakaupo sa ating mga upuan diyan. Amen. Na hindi po tayo gagalaw, hindi tayo gagawa upang tayo'y palakasin ng Diyos. Amen. Mayroon po tayong isa sa gawa. Kaya nga kung atin pong awitin yung awitin na yan, sabi diyan, maminamahal, they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as an eagle. Ang sabi diyan, maminamahal, hallelujah. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Sabi rito, teach me, Lord, teach me how to wait. Turuan daw tayo, turuan ang bawat mananampalataya, paanong mag-antay. Amen. Darating ang masaganang pagpapala dahil pangako ng Diyos. Amen. Ang buhay na walang hanggan, ang kaligtasan, amen. Ang kagalingan ng karamdaman, ang kalutasan ng mga problema, lahat, maminamahal, ay kayang-kayang ibigay ng mahal na Panginoon. Kaya nga ang sabi rito, the Lord will teach us. Tuturuan tayo. Ano bang tinuturo ng man of God? Ano bang tinuturo ng propeta ng Diyos, paminamahal? Amen. Sa ministeryong ito. Ano bang tinuturo ng banal na kasulatan sa ministeryong ito upang hindi ka manlalata? Basahin natin ang sinabi ng Biblia sa aklat
ng awit, mga awit, 119, 164. Tingnan niyo po isulat po ninyo yan, kindly. Basa, diyan sa awit, Psalms chapter 119, verse 164. Praise the Lord. Aklat po ng mga awit, Kabanatay 119, sa talatay 164. Ito po ang nakasulat. Makapito sa isang araw na pumupuri ako sa iyo, dahil sa iyong matutuwid na kahatulan. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Sinabi ni David, makapito sa isang araw, kitang pinupuri, O Diyos, dahil sa iyong matuwid na kahatulan. Kapag dating mo rito, maminamahal, at hindi kagagalaw-galaw diyan, kahit nagpupuri na tayo, kaya nga kami nagtataka. Lahat ng mga nanlulupaypay, nanlalamig, umaatras, umaayaw na, nawawala na sa paglilingkod sa Panginoon. Yan yung mga Kristiyano na kahit anong hila natin, kahit anong turo natin, kahit anong sabi natin, na maaga kayong dumalo sa gawain, huwag kayong maging late, dahil tinuturuan tayo ng Panginoon paano magpuri sa Diyos. Ang sandata ng Panginoon para hindi ka manglata, hindi ka manlupaypay, hindi ka manlamig, sabi ni David, 7 beses kitang pinupuri sa isang araw, O Diyos ko. Amen! At kapag ikaw ay 7 beses na pinapupuri ng Panginoon, pag nagpupuri, maminamahal, hindi nagpupuri na nakaupo. Amen? Nagpupuri na ipinapalakpak ang ating mga kamay. Sabi ng 47 ng Salmo, ipalakpak ninyo ang inyong kamay sa pagpupuri sa Panginoon. Salmo 100, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Pagkatapos mong magpuri, maminamahal, yun ang lagi naming ini-illustrate. Amen. Nakita mo yung puno? Kung paano yung puno, maminamahal, lahat ng klase ng puno. Kapag yan ay nagpupuri na sa ating malapay, hinahangin na. Amen. Sumasayaw na po yung puno. Habang sumasayaw na po yung puno, maminamahal, ang mga sangang bali, ang mga tuyong mga dahon ay unti-unting nangalaglag. Ang mga sanga na yan, ang mga dahon na yan ng mga tuyo, yan yung mga problema, yan yung mga karamdaman, yan yung mga kabalisahan, hallelujah, nadala-dala mo, na kapag ikaw ay marunong ng pumuri sa Diyos, kapag ikaw ay marunong ng pumalakpak, ikaw ay tumatayo na, lumulukso na, dahil ang iyong sunglitin lumulukso na, ang mga nag-assist ay lumulukso na, ikaw din sa crowd, huwag kang magpabaya, lumukso ka na, para yung mga tuyong dahon, yung mga tuyong sanga na which represent, paminamahal, sa mga problema, sa mga panlalata, sa mga panlulupaypay, sa mga panlalamig, mga laglag po yan. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Nangako ang Diyos na ikaw ay palakasin, ikaw ay palusugin spiritually. Kaya nga sabi na maminamahal, siyang mabibigay ng strength, amen? Katulad ng agila, pero mayroon pong gagawin ang mga Kristiyano. Hindi lang nakaupo. Kung ikaw ay nakaupo, nakahiga ka lang, nandun ka lang sa bahay mo, hindi ka pumarito, hindi ka dumalo, dahil ang pangalawa natin, maminamahal, na dapat alalahanin, ang sabi po ng Hebrews 25:27, maminamahal, we have fellowship one with another. Kaya nga nandito tayo, nakipag-fellowship po tayo, nagkikita-kita tayo para gawin natin ang mga bagay na kinalulugdan ng Diyos. Yung inyong pakikinig ng mga patotoo, yung inyong pagtayo para magpatotoo, yung ating pagpataas ng ating kamay, yung ating pagpupuri sa ating mahal na Panginoon, iyon ang iyong gagawin. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ang sabi ng awitin, teach us, turuan mo kami. Anong ituturo natin? Hindi, paano sumamba sa Diyos sa Espiritu at katotohanan? Paano magpuri sa mahal na Panginoon? Paano dumalo na 3 beses sa isang linggo? Dahil ito lang ang talagang tinitingnan ng mahal na Panginoon, ang pinakakahinaan ng Diyos para sa ating kaalaman. Parang tayo, anong kahinaan natin? Mga anak natin, maminamahal, na ayaw natin magutuman, kaya nga may didiyan kapag maliit pa. Pinapakain natin yan, tanghalian, almusal, tanghalian, hapunan. May merienda pa yan dahil mahal na mahal natin. Kahinaan natin ng ating mga anak, talagang grabe. Ang kahinaan ng ating mahal na Panginoon ay yung pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Ang kahinaan ng ating mahal na Panginoon, 3 times nandito ka, dumadalo ka sa gawain ng mahal na Panginoon. Kahinaan yan ng mahal na Panginoon na kapag ikaw ay humihingi sa ating Diyos,
karakadaka siyang nakikinig sa iyo. Pinakikinggan ang lahat ng iyong petisyon, lahat ng iyong mga hinaing, lahat. Wala po siyang binabali, wala lahat ng iyong kahilingan. Pakikinggan yan ng ating mahal na Panginoon. Kylie, basa dito po sa Hebrew chapter 10 verse 25 and 27. Praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkakasabi, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkakakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan. Sa 27, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Amen. Tingnan nyo. So, maminamahal, ito palang ating ginagawa, itong ini-encourage tayo ng ating dearly beloved pastor, ng ating mga mangangaral, ng ating mga ordained preacher, ng mga tumatayo sa pulpito. Ito pala, maminamahal, ang mga bagay na kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Huwag daw kalimutan, not forsaking. Huwag kalimutan ang pagkakatipon ng mga banal. Dahil kapag tayo nagkakatipon, maminamahal, dito daw tayo nililinis ng mahal na Panginoon sa ating mga nagawang mga kasalanan. 1 John 1:7, 1:8, and 9. Ang sabi diyan, in fellowship, maminamahal, sa ating fellowship, hallelujah, sa ating pagdalo, ang ating daw mga kasalanan ay pinapatawad ng ating mahal na Panginoon. Kaya huwag nating kalimutan. Nagkakasala tayo pagdating ng Lunes, Martes, pero pagdating ng Miyerkules, dahil dumalo ka na naman, napapatawad ka na naman sa mga kasalanan mo. Pagdating ng Huwebes, nagkakasala ka, Biyernes, nag-overnight ka, napapatawad ka na naman. Pagdating ng Sabado, nagkasala ka, pagdating ng Linggo, napapatawad ka. Dahil sa fellowship, sa ating pagsasama-sama, di ba ito naman ginagawa natin dito? Di ba ba't ating pinaparangalan ang ating mahal na Panginoon? Sinasamba ng tao sa puso, sa espiritu at katotohanan? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi po ng banal na kasulatan, sa aklat ng Salmo 25, talatang 4 at 5. Sabi dito, maminamahal, tuturuan tayo. Tuturuan tayo ng ating mahal na Panginoon. Kaya libasa, aklat ng mga awit, Salmo 25, talatang 4 hanggang 5. Praise the Lord. Dito po sa aklat mo ng Salmo, sa kabanatay 25, talatay 4 hanggang 5. Ituro mo sa akin ang iyong mga daan, O Panginoon. Ituro mo sa akin ang iyong mga landas. Patnubayan mo ako sa iyong katotohanan at ituro mo sa akin, sapagkat ikaw ay Diyos ng aking kaligtasan. Sa iyo'y naghihintay ako buong araw. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo po. Turuan daw tayo. Di po ba dito tayo tinuturuan ng ating mahal na Panginoon? Amen? Naalala ko yung mga patotong ating narinig. Akala natin yung mga patotoo, wala pong saysayan, wala pong kwenta yan. Napakalaking talagang kasaysayan yan sa mga Kristiyano. Alam niyo po kung bakit, maminamahal, tingnan niyo po yung mga patotoo. Minsan yung mga patotong ipinatotoo dyan, nangyayari sa atin. Amen? Lalo na yung pinapalo tayo, pinaalalahanan tayo. Amen? Yung mga may panalangin tayo na hindi dinidinig, pero akala natin hindi dinidinig, yung pala dinidinig ng mahal na Panginoon. Dahil later or sooner, nakikita natin ang himala ng Diyos na gumagawa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Akala natin, maminamahal, pagdating natin dito dahil wala tayong alam ng mga papuring awit, pero nakita natin yung mga telebisyon dito sa harapan, andyan yung mga liriko. Habang inaawit yung mga papuring awit, akala mo, tinuturuan ka ng mga papuring awit sa iyong sarili. Dahil mayroon kang mga nagawang mga pagkakamali, umiiyak ka. Dahil yung mga liriko, tulad na lamang kanina, maminamahal, hallelujah, inawit yung mga awitin ng mga children's choir. Ang sabi doon sa kanilang solemn na awitin, ako'y walang laman, nag-aantay na lalamnan mo, mahal na Panginoon. Di po ba, minsan atin pong binubulay-bulay yung mga nabasa natin dito sa banal na pulpito. Lahat, habang tayo nagkaroon ng fellowship, nangungusap ang mahal na Panginoon sa atin. Yun yung pong pagtuturo ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang sabi ng Biblia, sinabi ni David, turuan mo ako, O Diyos, dahil ikaw lamang ang aking kaligtasan. Ikaw lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan. So ang mahal na Panginoon palang magtuturo. Ang mahal na Panginoon pala, maminamahal, ang magbibigay ng lahat ng kaalaman.
Kaya nga, paano ka manlulupaypay? Paano ka manlamig? Paano ka madadaon? Walang nanlalamig, walang nanlalata. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, di ba ninyo alam na binibigyan ko kayo ng kalakasan? Binibigyan ko kayo ng karunungan? Talagang lagi ko kayong, haleluya, sinasamahan? Haleluya, pinapalipad ko kayo katulad ng agila na talagang naabot ninyo ang pinakataluktukan ng langit habang kayo, haleluya, ay naging mainit na naglilingkod sa ating Diyos na buhay. Kinakailangan pala maging mainit. Amen. Amen. Kaya nga, kapag ako'y nakikita na may lumulundag na sa likuran, sa gitna, sa gilid, dito sa harapan, habang nagpupuri sa ating mahal na Panginoon, talagang natutuwa ang aking puso, maminamahal. Grabe ang sabi ko, mahal na Panginoon, nagbubunga ang mga pagtuturo ng aming dearly beloved pastor. Ang aming mga tinuturo sa lahat ng mga mananampalataya, habang nakikita ng mahal na Panginoon, kung kami po, ako po, isang ordinaryo lamang na manggagawa, natutuwa. Habang kayo lumulukso na nagpupuri, pinapawisan, nakaramdam na ng presensya ng mahal na Panginoon. Ano pa kaya ang mahal na Panginoon? Amen? Tao lang tayo, nakaramdam na be-bless. Habang ginagawa ninyo ang kalooban ng mahal na Panginoon, ano pa kaya ang mahal na Panginoon? Kaya yung ginagawa natin na yan ay kalakasan, yan ay kalusugang espiritual nang sabi ng ating mahal na Panginoon, di ba ninyo alam na ako magpapalakas sa inyo? Amen. Bibigyan ko kayo ng kalakasan galing sa ating mahal na Panginoon ng kalakasan na yan. Amen. Amen. Pupunta tayo dito lulugo-lugo, pero pag uwi natin, tuwang-tuwa tayo. Hindi nga matapos habang nasa daan tayo, kung anong ating napag-usapan dito, pinag-uusapan pa natin. Naalala ko ang ating dearly beloved pastor. Kung tingnan ninyo ang ating mahal na pastor, maminamahal, sa kanyang kalagayan, nilamigan ang kanyang buong katawan. Pinasok ng lamig nung nandun sila sa Talipaw, Hulo-Sulo. Nakita niyo po ba, maminamahal, ni katiting na pag-atras, pag-ayaw? Umaayaw na ba ang ating mahal na pastor sa kanyang kalagayan ngayon? Hanggang ngayon, maminamahal, talagang nag-aantay siya sa pagbabalik ng ating malapay din. Alam niya, ang nagpapalusog sa kanya, ang nagpapalakas sa kanya, ang nagdudugtong sa kanyang buhay, ay walang iba kundi yung Diyos na kanyang pinaglilingkuran. Yung Diyos na kanyang pinagpaguran noon pa man, bago pasimulan ang ministeryong ito. Nag-aayuno, 40 days and 40 nights, several times, twice, paminamahal, 90 days, 100 days. Palagi, 10 days, 19 days, absolute, without water, ginagawa ng ating dearly beloved pastor. Imagine yun, maminamahal. Mula pa noon, 1975, up to the present, galing pa, doon sa Talipaw, Hulo-Sulo, nilamigan ang katawan, pero hindi sumuko. Ikaw pa? Ako pa? Tayo pa na malusog, malakas, may dalawang kamay, may dalawang paa, kumplito ang pandinig, kumplito ang ating katawan, na hindi natin maibigay, maminamahal. Hallelujah, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati sa ating Diyos na buhay. Imposible yan. Amen. Amen. Kaya nga, sabi ng ating mahal na Panginoon, kayong nag-aantay, tayong nag-aantay sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon, bibigyan ng Diyos ng kalakasan kapag kayo'y sumunod sa turo. Kapag kayo'y sumunod sa utos. Amen. Amen. Kaya nga sabi rito, maminamahal, hallelujah, hallelujah. Yung kaya ang totoong Kristiyano na totoong nagpapaturo, maminamahal, totoong nagpapaturo. Lahat, wala silang ini-escape. Wala silang inaayawan. Hindi ko mo maminamahal, walang nakakita. Lalo na ating mga minamahal na mga choir members, ating pong mga elders, ating pong mga manggagawa, ating pong mga beloved manunugtog. Mayroon po silang mga, lalo na pag overnight, mayroon silang kneeling time dito sa elders area na sila'y nagsisipagpuri. May makakakita o wala, maminamahal. Amen. Praise the Lord. Dahil ating tungkulin yan, gampanan natin. Dahil kung hindi natin gampanan, ito lang ang aking masasabi. Sa tingin natin, itong mga kapatiran natin ngayon na narito, saan ito kukuha ng kalakasan? Kung tayo mga tumatayo, kung tayo maminamahal na nagpapagamit, tayong nagpapagal,
kulang pa yung ating ginagawa. Kaya kinakailangan i-exceed po natin. Kinakailangan nating sobrahan pa. Too much is given, much is required. Kinakailangan mo minamahal dahil ginagamit tayo dito sa banal na pulpito, mas higitan pa natin ang ating ginagawa. Dahil sa ating ginagawa na yan, ang Diyos ay magpapalakas sa atin. Kaya tingnan niyo po kung sino yung madali nakaramdam ng presensya ng malapayno. Sila yung masugid. Grabing magpuri, grabing manalangin, grabing mag-ayuno, grabe na rito palagi. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen. Amen. Praise the Lord. At tinuturuan tayo ng ating malapayno. Anong sabi po ng Roma 12:1-2, present your bodies a living sacrifice. Holy, holy, approved unto God. Grabe maminamahal, magiging banal. Kindly, be not conform to this world, but be transformed. Ang sabi ng banal na kasulatan. Kindly, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, ang kabanatay 12, ang talatay 1-2. Kaya nga, mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal, nakaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Grabing init ngayon, pero tingnan niyo po, nakabarong kami. Nakabarong kayo diyan. Amen. Yung ating mga choir member, talagang tagaktak yung pawis. Bakit? Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God, which is your reasonable service. Pagiging banal. Amen. Yan ang ating gagawin para tulungan tayo ng ating malapit, lumakas sa ating pananampalataya. Yun ang ating gagawin, maminamahal. Kahit gaanong init, huwag kang maghubad, huwag kang mag-short, huwag kang magpantalon. Dahil yan ay mga kasuotan na hindi kaya-aya sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Sa ating mga beloved baguhan, mga new convert, huwag kayong magtaka na talagang ang mahal na Panginoon ang nagsasabi. Ayan, narinig ninyo. Dahil sinabi ng 1 Peter 1:15 and 16, maminamahal, banal ang Diyos na tumawag sa atin. Banal ang Diyos. Gusto niya na tayo po'y maging katulad niya, banal. Ay kahit anong oras matingnan niya, tayo karapat-dapat pagtunog ng trumpeta, magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At huwag tayong magmamadali. Amen? Minsan maminamahal ang mga Kristiyano, nagmamadali na. Ba't hanggang ngayon, hindi pa rin gumaling ang karamdaman ko? Ba't ngayon, hindi pa rin tinugon ang mga panalangin ko? Ba't hanggang ngayon, malayo pa rin ang mga pagpapala? Wala pa rin dumating. Maminamahal, simple lang ang sagot diyan. Naalala ninyo ang mga Israelita? Doon sa pudir at sa mga kamay ng mga Egyptians? Doon sa Ehipto? Ilang taon sila? 40 years? Another 40 years bago sila pinalaya? Amen? Nung pinuntahan ni Moses, doon pa lamang sila pinalaya? Anong kanilang ginagawa? Gumagawa ng bricks. Mga buildings, gamit ang mga paa, gamit ang mga bisig, sobrang init. Ginagawa nila maminamahal ang lahat ng bagay, pero hindi sila nagrereklamo. Dahil alam nila, ang sabi ng malapay ng "They that wait upon the Lord shall renew their strength," araw-araw. Kahit napakabigat ng mga bricks na kanilang ginagawa, ang kanilang katawan patang-pata sa init, ginagawa nila dahil may pangako ang Diyos. Na ang Diyos ay magpapalakas sa kanila, darating ang araw, palalayain sila. Nung dumating ang kalayaan, pinalaya na sila dahil nakumbinsi na. Ang tagal pang nakumbinsi ang Parao. Ngunit maminamahal, binigyan ng ating malapay ng emphasis yan. Hallelujah! Nung ating ngayong pagbabantay sa pagbabalik ng Malapanginoon, yung atin ngayong pag-aantay sa pagtunog ng trumpeta, walang pagkakaiba yan ng pag-aantay ng mga Israelita. Hallelujah! Bago sila mapalaya sa Ehipto, bago sila makatawid doon sa mapulang dagat, bago sila maminamahal, nakakarating doon, hallelujah, sa Kanaan, na ang nakarating pati si Moses, hindi nakarating si Caleb lamang at si Joshua, at ang mga 20 anyos pababa. Ang 20 anyos pataas, hindi nakarating. Grabing sakripisyo. Kung titingnan natin, maminamahal,
kailan ka pa naligtas? Kailan ka lang naligtas? Ang ministeryong ito, we are now celebrating 49 years last February. At sa darating po ng Pebrero, magsi-50 anyos na po tayo. 50 years na po nating itinaguyod. Hallelujah! Ang ministeryong ito. Ngunit may nagrereklamo ba? Wala tayong sariling mga bahay-sambahan dyan sa Metro Manila. Wala tayong mga bahay-sambahan sa ilang lugar. Napakapalad natin, mayroon tayong bahay-sambahan dito, napakagarang bahay-sambahan. Hallelujah, na malaya. Pero maraming nagrereklamo. Maraming nagsasabi, bakit ganito, mainit? Bakit ganito, hindi pa rin tinutugon aming mga dalangin? Mga minamahal, huwag tayong magrereklamo. Hindi po pagrereklamo ang kasagutan, kung hindi ang katugunan dito sa itinuro sa atin ng ating mahal na Panginoon. Ano pang sinabi ng aklat ng mga awit, 143, talatang 10. Tingnan niyo po, anong sinabi po ng aklat na ito. Praise the Lord. Aklat po ng mga awit, kabanatay 143, talata ay 10. Turuan mo akong gumawa ng iyong kalooban, sapagkat ikaw ay aking Diyos. Ang iyong espiritu ay mabuti. Patnubayan mo ako sa lupain ng katwiran. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Turuan daw tayo na gumawa ng katwiran. Dahil ang espiritu ng ating mahal na Panginoon, ang siyang tagapagturo, maminamahal, hindi tayo bibiguin ng ating Diyos. Amen. Kailanman hindi tayo tatalikuran ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nga, si Apostol Pablo, lagi niyang ipinahabilin sa atin. Work out your own salvation with fear and trembling. Tinuturuan tayo. Kayong mga hindi pa natutong magpatotoo, mga baguhan, mga matagal-tagal lang naligtas, 10 taon na, hindi pa nakakatayo dito sa pulpito, huwag yung palagi na lang yung aming nililista, yung nalilista ng ating tagalista, ang mag-testify. Ang dami natin dito. Magpresenta na kayo, pumunta kayo diyan sa ating information at magpasulat kayo, magpatala kayo ng inyong pangalan para naman mapakinggan namin ang iyong mga patotoo. Huwag daw nating, hallelujah, ipagkait yung mga patotoo na yan dahil ang patotoo na yan hindi atin. Patotoo yan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan natin ating malapit. Sabi ng 2 Timothy chapter 1 verse 8. Amen? Amen? Praise the Lord. Mga patotoo yan ng ating mahal na Panginoon. At yan tinuturuan daw kayo. Sabi ng ating binasang talata, katwiran yan ng ating mahal na Panginoon. Kinakailangan ititestify mo. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kahit gaanong init, kahit gaanong nararamdaman, talagang ang mahal na Panginoon, hallelujah, ang palagi nating isa sa isip, isa sa puso. Kaya nga, maminamahal, ang sabi ng Galatia, 6 talatang 9, huwag manghimagod sa paggawa ng mabuti. Huwag manghimagod. Alam natin ngayon, hindi pala tayo ang source ng kalakasan. Hindi yung tumatayo dito ang source ng kalakasan. Hindi yung nagdadala ng mensahe ng kaligtasan ang source ng kalakasan. Ang Diyos na tumawag sa atin. Siyang nagbibigay sa atin ng kalakasan. Amen? Bakit ka manghihimagod? Bakit tayo manghihimagod? Walang panahon para manghihimagod ang mga Kristiyano dahil kailanman hindi napapagod ang Diyos magpala sa atin. Grabing pagpapala na ating tinatamasa. Imagine, maminamahal, yung ating mga kapatid, paano pinaghimalaan. Amen? Amen? Nariyan, maminamahal, ang sabi nila, nagtitik kami ng mga board. Hindi kami nagre-review. Umasa kami sa ating mahal na Panginoon. Imagine yun. Kung hindi totoo ang ating Diyos sa ating inasahan, siya nga ang ating kalakasan. Amen? Para makita yan na sino man sa atin ay wala pong makapagmamalaki, walang makapagyayabang, walang makapagmamataas. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag tayo maminamahal, manghinawa. Amen? Amen? Pakibasa po ang talata nating aking binanggit. Praise the Lord. Ikalawang aklat ni Apostol Pablo kay Timoteo sa kabanatay 1, Galatia Galatia 6:9. 6:9. At huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo, kung hindi tayo manghihimagod. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mahal na pastor, nanghihimagod ba, maminamahal? Ang ating kagalang-galang na ibanghelista, nanghihimagod ba sa kanyang kalagayan?
Ako, kung akong tatanungin sa kanyang kalagayan ngayon, magbaliktad kami, ayaw ko. Gusto ko malaya. Ikaw at ako ay malaya ngayon. Ang dinanas mong panlalamig, panlulupaypay ay dahil sa ating kagagawan. Bakit? Pagdating ng linggo, hitik na hitik tayo. Pagdating ng Miyerkules, ilan ang bumabalik? Pagdating ng overnight, ilan ang narito? Sa dinami-dami natin maminamahal, amen, dapat hindi tayo magkarinigan dito. Pag tayo nagpupuri, lalo na pag joyful. Pero ang naririnig natin, song leader lang. At ilan ang pumapalakpak, ilan ang nagtaas-taas ng kamay. Hindi natin alam. Yan palang ating ginagawa, tinuturo sa tuwing tayo nagkakatipon. Yan pala ang magpapalakas sa atin. Yan pala ang tinuro ng mahal na Panginoon na magpapalakas sa atin. Yung iyong pagtayo sa pulpito para magpatuto ka sa kabutihan ng Diyos, yan pala ang magpapalakas sa iyo. Amen? Terribly. Bakit natin hindi gagawin? Bakit iilan lang ang inaasahan natin? Amen. Amen. Praise the Lord. Maliwanag ngayon, maminamahal, na tayo daw na nag-aantay sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ang magpapalakas sa atin kapag ikaw ay marunong ng magpuri araw-araw. Hindi lamang pagdating dito sa gawain. Pagising mo sa umaga, bago ka magtrabaho, magpuri ka muna. 30 minutos, amen. 30 minutes, 1 hour. Dahil maaring kukunti pang alam mong awitin. Sa gabi, bago ka matulog, pumuri ka muna sa mahal na Panginoon. 30 minutes to 1 hour, manalangin ka muna. Amen. Amen. Yun ang mga bagay na tinuturo sa'yo ng ating mahal na Panginoon na magpapalakas sa'yo. Yun ang sinabi ng ating mahal na Panginoon na silang nag-aantay sa akin, hindi man lalata, kung hindi palalakasin ko kapag ginagawa nila yung mga pagpupuri, pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, pamumuhay na may kabanalan, pagbibigay na may katapatan. Amen. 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 Pagtatrabaho ng ating mga kaligtasan. Sinabi ng Pilipos 2:12, work out your own salvation with fear and trembling. Ipagtrabaho daw natin ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Tingnan niyo. Pag sinabing nagtatrabaho, maminamahal, hindi tayo makakatanggap ng pagpapala, biyaya, kung hindi tayo marunong magtrabaho. Tunay pong mainit. Ngayon, talagang tagaktak ang ating pawis. Pero ito'y pagtatrabaho ng ating kaligtasan. Nalulugod ang Diyos sa atin. Kung nalulugod ang malapay tuwing linggo dahil nandito ka, malulugod siya tuwing Miyerkules kung nandito ka. Tuwing overnight kung nandito ka, magsakripisyo ka para hindi ka man lamig, hindi ka man lupaypay, hindi ka man lalata. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Basa, Pilipos 2:12. Amen. Dito po sa aklat ng Filipos, ang kabanatay 2, ang talatay 12. Kaya nga mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig. Amen. Palakpakan natin ang ating lubusin! Lubusin na natin! Yun yung sinabi ng ating mahal na pastor, naliligo ka na rin, magsabon ka na, manghilod ka na, mag-shampoo ka, mag-conditioner ka, magpabango ka na. Amen? Talagang totoong linis sa iyong katawan. Yun ang ating ginagawa dito. Pinututuunan natin. Dahil alam natin, anytime, tutulog na ang trumpeta. Hindi na po sooner. Hindi na po very soon. Hindi na po. Segundo, minuto na lamang po. Minuto o segundo na lamang, magpapalik na ang mahal na Panginoon. Kung hindi ka datnan dito, hallelujah. Dahil nagpapadala ka ng panlalata, panlulupaypay, panlalamig, panghihina ng iyong pananampalataya. Hallelujah. Huwag mong ipagpalit yan. Pumarito ka. Ang sabi ng mga pastor, wala kang ganang magpuri, lalo kang magpuri. Wala kang ganang dumalo, lalo kang dumalo. Wala kang ganang magbigay, lalo kang magbigay. Wala kang ganang mamuhay na may kabanalan, lalo kang mamuhay na may kabanalan. Sa ganung pamamaraan, tutulungan ka ng Diyos. Palalakasin ka, palulusogin ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huling talata, sinabi ng unang Korinto, kabanatang 15:58. Lahat ng ating ginagawa dito, maminamahal. Lahat po, recorded yan. Nakikita yan ng ating mahal na Panginoon.
Walang masayang. Wala pong mawala. Lahat po ay may kantimpala ang ating mahal na Panginoon. Pakibasa po ng unang Korintos 15:58. Praise the Lord. Glory to God. Aklat po ng unang Korinto, Kabanata 15, talatay 58. Kaya nga mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumasagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Walang hindi, maging walang kabuluhan ang ating ginagawa. Yung pagpapalakpak mo mula pa kanina, pagpapawis mo, para purihin ang mahal na Panginoon. Yung pagbibigay mo ng may katapatan, hindi ka nag-aalinlangan. Pamumuhay mo na may kabanalan. Pagtitiwala mo at paniniwala sa lahat ng ating mga pinag-aaralan tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, yan ang magpapatatag sa iyo. Yan ang sinabi ng banal na kasulatan. They that wait upon the Lord shall renew their strength. Renew their strength daily. Araw-araw. Hindi lamang Miyerkules, Biyernes at Linggo. Araw-araw. Tayo'y palusugin ng ating mahal na Panginoon. Tayo daw po ay angat katulad ng agila. Palusugin palakasin ng mahal na Panginoon. Walang problemang makagagapi sa iyo. Walang karamdaman na makagagapi sa iyo. Mas makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran kaysa problema mong kinakaharap ngayon. Kaysa lahat anumang mga hinaharap natin maminamahal na mga pangailangan, mas malaki ang Diyos. Malaki ang kanyang maitutulong. Kaya habang umawit tayo sa ating mahal na Panginoon, magbubulay-bulay tayo. Ang Diyos ang nagpapalakas, hindi kami, hindi ang mahal na pastor, hindi ang mga tumatayo sa banal na pulpito. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran, pinupuri araw at gabi, dito, siya ang nagpapalakas sa atin. Praise the Lord, hallelujah. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Hallelujah! Puso ko'y umibig sa dalamhati ang sakit. Ito'y aking tinisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Habang inaawit natin ang awiting ito, maminamahal, ipikit natin ating mga mata. Magbubulay-bulay tayo, kayong mga nanghihina, nanlalamig, nanlulupay-bay. Magbubulay-bulay tayo, ang sabi ng mahal na Panginoon. Kayong nakaantay sa pagbabalik ng Diyos. Ang mahal na Panginoon magbibigay sa iyo ng kalakasan. Sa hapong ito, ibigay ng mahal na Panginoon ang kalakasan na yan sa pangalan ni Jesus. Hallelujah! Itaas sa ating dalawang kamay. Let us worship the Lord from the bottom of our heart. Hallelujah! Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ay dumibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo. Hallelujah! Magbabalik! Hallelujah! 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 Dumating
man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y naging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Mga minamahal, habang nakataas ang inyong kamay, mangusap kayo sa ating mahal na Panginoon. Ang Diyos ay nakikinig sa atin sa hapong ito. Kung ika'y nanlulupaypay, nanlalata, nanlalamig, hingin ninyo ang kalakasan, ipagkalubyan ng ating mahal na Panginoon. Siya ang nagpapalakas. Siya ang ating kalakasan. Hindi niya tayo bibiguin sa hapong ito. Hallelujah. Kailangan lang natin maminahon mapagpakumbabang puso. May pangailangan tayong lahat. Walang sino man dito na walang pangailangan. Lahat tayo may pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi na, let your supplication be made known unto me. Iparating ninyo ang inyong mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Kaya kang lutasin. Kayang lutasin ang inyong mga problema. Mga karamdaman man yan na nang balik. Kahirapan man, hallelujah, kawalan ng pinansyal, anuman, ipagkaloob ng mahal na Panginoon ng lahat. Mayaman siyang Diyos. Siyang nagbibigay ng kalakasan, kalusugan. Di siya nagpapabayang Diyos. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo yung hawak-hawak pa rin. Yes, Lord. Have mercy upon the children of Jesus. Those who are weak, let him become strong. The mighty name of Jesus. Hallelujah. Mga nanulupay-pay na lalamig, wala Panginoon, ibalik ang kinaunang pag-ibig sa iyo. Hallelujah! Mga nanulupay-pay, ibalik ang kalakasan, kalusugan, pisikal, sa pangalan ni Jesus. Tulungan mo mga Panginoon, mga nanlalata. Hallelujah! Hallelujah! Kailangan ka namin. Sa pagkalahat ng panalangin namin, dear beloved pastor, will be strong and made under beloved children. Sa pangalan ni Jesus. Ipatong ang inyong mga kanang kamay sa inyong mga ulo mo, minamahal. Isipin ninyo ang mahal na Panginoon, mismo ang nagpatong na kanyang kamay sa inyo. Ang ating mahal na Evangelista. Lahat ng mga panlulupay-pay, panlalamig. Lahat ng mga pangailangang pinansyal, espiritual. Lahat ng mga karamdaman, hallelujah, banggitin ninyo sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, hallelujah, sa pangalan ni Jesus. Sa pagkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Phildistrad Almeida, dear Jesus, bigyan mo ng kumpletong kagalingan ng mga kapatid namin, mga nanlulupay-pay ng lalamig, ibalik ang kanilang unang pag-ibig sa iyo. Hallelujah, demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, mga panlalamig, panlulupay-pay, cast out, cast out, cast out, cast out. Lahat ng mga problema ay malulutas sa pangalan ni Jesus. Lahat ng mga prayer request, malulutas sa pangalan ni Jesus. Di mo na kahirapan, cast out, cast out, cast out in the mighty name of Jesus. Be spiritually blessed. Be blessed. Hallelujah. Hallelujah. Be materially blessed. Hallelujah. Be spiritually blessed. Hallelujah. Be financially blessed. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Complete healing and deliverance I pray right now. In Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah. Praise the Lord. Say hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating malapay Jesus, maminamahal. Napakapalad natin
Sa ating minamahal na mga bisita, ngayon lang ating nakakasama. Kailangan ninyo ng tagapagligtas. Hindi lahat tayo anak ng Diyos. Kung meron tayong mga bisita ngayon kasama, nandito, na kailangan ng kaligtasan, pakilapitan natin mga choir members, sa ating pong mga live webcast viewers. There are 4 requirements of the gospel: faith, repentance, baptism in the name of Jesus, and baptism of the Holy Spirit. 4 po yan. Kung wala yan sa inyong iglesia, dumalo na kayo sa Jesus Miracle Crusade upang magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Upang kayo, minamahal ko, hallelujah, ay magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Itaas ang kamay sa ating mga beloved visitors, bisita, pakilapitan. Sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Kindly, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabi niyo, mahal na Panginoong Jesus. Mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan. Sa hapong ito, Amang Banal, ako'y naniniwala, ako'y nagtitiwala, at kinikilala kita na aking Diyos. Humingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo ako, hugasan mo ko sa aking karumihan na yung banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, kami kung tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay dan sa kalangitan, na maging tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan, sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, ang nagsitanggap sa iyo, aming webcast viewers, YouTube at Facebook, dito sa aming minamahal na kapatid sa crowd, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon Jesus. Patawarin mo sila sa kalimang kasalanang nagawa. Linisin, hugasan, yung banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo ang kalimang pangalan sa lahat ng buhay dan sa kalangitan. Mo silang tunay na Kristiyano sa gawa't katotohanan. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Wilde Estrada Almeida, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, aming Diyos tagapagligtas. Amen and amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ngayon, ikaw ay Kristiyano na. Huwag kang umuwi na di babautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kung ikay naniniwala at sumampalataya, ang 4 na reglamento ng kaligtasan, yung inyong nakita kanina na nanginginig dito sa harapan, napuspos ng Espiritu ng ating mahal na Panginoon, silyado ng banal na Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Lahat po yan ay amin pong nararanasan. Mararanasan mo rin. Purihin ang mahal na Panginoon. At bilang tanda ng ating pananampalataya, pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, itaas natin ating 2 kamay, tumalon tayo ng 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Kahit hindi mo kayang tumalon ka, pananampalataya yan. Pagalingin ka sa iyong karamdaman sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay tayo maminamahal. Sabay-sabay, jump 3 times, shout, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We love you so much, dear God. Thank you so much, my dear Jesus. Hallelujah. Give all the glory and honor to thee. The great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord.